Then titignan Let's see. natin. And first ban port for the good side ban, of good ban. UM2, R7 naman Mexico, now sub-base once again, and ang Kara for the side of both teams. At ang ating decider, walang iba kundi Compound. Compound. Grabe. REA7, parang sinabi ng REA7 dito, I dare you to pick Ankara. Kung hindi ka mag-pick ng Ankara, ako na mismo mag-pick ng Ankara dito. And that just goes to show yung confidence dito ng REA7 on the map to pick. UM2 though, sub-base of course, we've seen it multiple times dito sa Impact, and so far GR-sided map made to look like it is BL-sided pare. And REA7 starting on blacklist. And nakita na natin yung preview kanina no, of how good REA7 is pagdating sa kanilang BL side. Ibang klase rin talaga yung kanilang advantage in terms of the sub-base. Pero for the Ankara naman, interesting to see at the side of REA7 kung paano nga ba sila bilang isang global risk, and on the side of blacklist naman for the UBECManiac. But for now, I think pinanood rin naman ito ng side ng UBECManiacGT White kung paano naglaro kanina ang side ng REA7 onto the sub-base. And I think they have the information, and pero dun sa sinabi nga nating warm-up dun sa ating series number 1, I think enough na yun for the side of REA7 to come back with this game number 2 para sa kanila. And I'm curious kung ano yung magiging itsura ng Compound if ever aabot nga tayo dito sa map number 3. But yun nga, I'm a bit worried dito sa UM2, dito sa sub-base, but at the same time, they have had multiple run-ins sa mapa na to. And I think alam na nila what they did wrong dito sa sub-base, to be specific. Ankara, that's easy to fix para sa kanila dito, as they have had some winning moments dun sa mapa na yun as well. So if kayang kunin ng UM2 itong map number 1, they're gonna be in such a good spot para dito sa Ankara. But still, it's REA7 at the end of the day, pare. And UBECManiac, kung hindi nyo nakuha ang napakagandang first half dito sa GR side nyo, then it is gonna be a tough time para i-close out to, pare. Ayun yung kailangan na rin talaga nilang alamin. But still, sa mga supporters natin dyan, for the side pa rin talagang tignan. At ngayon, titignan na nga natin. Alam kong gusto nyo na makita to dahil papasok ngayon tayo sa ating map number 1. First round ngayon, walang masyadong contact or walang masyadong engagement. Mukhang default play para sa dalawang teams. Let's see what happens. Triple stack dito sa A side, pero iba yung ideya dito ng R7. Nakapasok na sila ng LR. This is not good for the side of UM2. Makakapasok na si Ba dito sa 2F, pero naspatan siya agad dito ni Yobes, and a really good positioning from the side of UM2. May tao sa 3F, may tao sa DR, may tao sa missile. And Zeke na lang natitira dito, getting a 2K, pero meron pang isang player dito sa luwag. Skies, what gun does he have? Decides to use the Colt para tapusin. Low HP na rin yung last player dito ng R7, and UM2, they take the first round dito na GR. Mukhang enough yung paghihintay ng UM2 at yung pinanood nila na performance on the side of R7. Na-execute agad nila na maayos yung magandang pag-defense sa opposite side of R7. And once again, si Zeke pa lang yung nagkakaroon ng magandang initiate fight para sa side ng R7. So, medyo tahimik pa itong si Silent, Va, and especially RSEC na hindi pa natin masyado nararamdaman simula kaninang Series 1 ang laban nila. Yeah, and gusto yata nilang mag-start ng mabilisan dito sa sub-base with a very fast rush dito sa LR earlier. And they are actually gonna run it back since alam na nila kung nasan yung nakaposition yung mga players dito sa site natin. Ilga nandito pa rin sa 3F, having the favorable angle. Kitang-kita niya yung dadaan sa stairs pataas dito. Enma nasa loob lang ng site. UM2 playing a pretty disciplined defense, no? Dito sa B-side natin. Maganda rin talaga yung nagiging establishment nila in terms of the defense. Kumbaga, hindi sila masyado nag-overcommit dun sa kanilang mga angles na in-hold. Kumbaga, gawin lang natin tong mga ginagawa natin, hayaan natin sila pumasok, tsaka natin execute yung mga gunfights. Pero now, ginamit na yung mga flashes, ba ngayon dun sa may 2F. Andun pa rin naman yung good initiate fight on the side of Silent. 3-man down, and once again, a good communication, a good gunfight para sa side na REA7. Parang niliteral nila yung if it doesn't work at first, try again, pare. And they did try again dito sa B-side, and gumana naman this time. And since meron na silang prior information from that first round kung saan nakaposition yung mga players dito ng UM2, they just use that dito sa round number 2 to gain that advantage. Tamang LR passage push lang, the classic dito sa B-side. And it's back to play for picks para sa side ng R7. Ginagawa lang talaga nila yung kanilang mga missions, and knowing both teams, they have this advantage kung saan
mas nakakuha nga nila yung mga first initiate fight. Katulad yan, Enma getting the advantage up against the side of Charles. So once sino yung unang pick off, they have the upper hand. And number advantage, once again, para sa side ng UM2. Mm-hmm. And 4 frags already. Para dito kay Yobes. Early pick-off dito kay Charles is really big para sa side ng UM2. Pero pa at Arsec, pumasok na nga ng LR and naspatan agad dito si Yobes at si Enma. This is not good para sa B defense ng UM2. And just like that, pumikit lang tayo. Ubos na agad ang UM2 dito sa B site. And ganun kabilis mag-take yung R7 dito sa BL dito sa blacklist side ng subbase. Ibang klase rin talaga yung aggressive push onto the side of R7. And knowing nandun na naman si Skies, nakuha si Va. Pero katulad nga na sinabi ko kanina, medyo na-jinx nga na kung sino man yung unang makakuha ng initiate fight, mas magkakaroon sila ng advantage. Pero kung ikaw talaga ang RE7, mas napapaganda mo pa in terms of the errors na nako-commit nga ng iyong kalaban. But for now, kailangan iwasan yung mga errors na yun kung ikaw ang side ng UM2. Already losing si Va. Initial peak dito sa MR galing kay Skies with that sniper. So it's nice na makita siya na online sa simula pa lang para sa side ng UM2. I like na hindi sila nasisiraan ng confidence dito despite being down a point already sa start ng game. Pero Yobes, getting si Arsec, 3v5 na agad para sa R7. And I think the only option na meron sila dito is to go to the A site. Meron ng tao sa loob ng vent. And if kayang sumabay dito ni Zeke sa paglabas ng A site at paglabas ng vent, then that could be something para sa R7. Pero silent. Just like that, wala na silang control sa woods. No choice but to push itong B site, man. Napakahirap to on the side of R7. Nandiyan si Charles, pero again, napakaganda talaga no initiate fight on the side of UM2. Nandun si Kais with that first kill dun sa round na yon. At syempre, dadagdagan niya pa with those kills na nakuha nila to get that wonderful initiate fight. But unfortunately, Va and Arsec ngayon nagkakaroon ng magandang opening. And once the side of R7 makuha yung advantage sa gunfight, nagre-result talaga siya sa gantong sitwasyon. And Ilga, Enma, the only two left alive para sa side ng UM2. Pero tignan mo naman yung A-site, men. Bukas na para sa R7. All Va has to do is to plant yung C4. And that he did. Meron ng tao dito sa CR, pero meron din tao na nasa loob ng vent. Zeke waiting for the perfect opportunity na lumabas dito para i-disrupt yung mga CR player. Enma gonna take down si Arsec. Enma gonna take down si Zeke as well. So 3v2. Pero 24 seconds. Meron pang nagpa-flank galing sa side ng R7. Enma needs to act quick. Ako po, kailangan talagang magkaroon ng backup plan on the side of Enma. 14 seconds left, pero nandun talaga yung magandang advantage in terms of position ni Charles to take cover rin dun sa setup ng side ng REA7. Pero ngayon, nakikita natin yung score, dikit na dikit, not like dun sa series number 1 na mas na-outplay ng side ng REA7 up against the side of SPK. Katulad ngayon, si Va and the side of Zeke. Nakakuha ng 1-for-1 trade, pero sabi nga nila, UM2, they have the upper hand with those engagement na nakukuha nga nila up against the side of R7. Pero sabi ni Silent, kami na muna ngayon. Oh, Silent. Spotted na si Skies. Tinamaan na ng AK-47 dito. Nilabas na nga ang Cold. Skies will go for the repick. Quick scope dito kay Silent. Charles na lang natitira pero 1 HP na lang si Skies. And it's an exchange dito sa MR that started this entire round off and it ends up in a 1v1 pare. And Charles with the advantage, umakit na siya agad ng 3F in order to gain that better angle kumpara dito kay Skies na kailangan pa pumasok ng passage pero it was just a fake smoke dito sa passage. Instead, lalabas na lang siya sa vents. Gotta be careful about yung fall damage. He has to land on the box. Okay, we're good. Pero Charles, piling ko naaamoy niya na merong ikot mangyayari dito eh. Yep. Ay, nako po. Mukhang tatamaan pa ata ng bomba pero hindi nag-connect. But unfortunately, for the side of UM2, ayun yung maganda sa kanila. That Skies has this potential na kaya niya talaga makapagsabayan dun sa kayang ibigay ng RE7. Yeah, Charles was re-peeking for the sake of information pero Skies, napakabilis on that sniper. 2 quick scopes in 1 round para sa kanya dito to save yung score ng UM2. And 3-3. Good news for the side of UM2. Nakakakapit sila dito sa kanilang GR side. Skies
getting the Jew picks gamit yung kanyang sniper. Yobes leading the charge gamit yung kanyang frag. Si Cedric na lang yung kulang dito sa side ng UM2. Ilga though, Skies spotting 2 players na nakakross na dito sa LR, pero may pumasok ng passage si Silent trying to play distraction para sa kanyang team. Charge nakuha na nga si Enma, pero Ilga, Arsec and Silent are already down 2 members para sa side ng R7, pero gusto na pumasok ni Va on that entry. Nakuha niya si Ilga pero hindi niya makuha si Yobes na nasa gilid. And Zeke finally with the return frags. Si Yobes nawawala pa rin dito sa site. Si Zeke nasa loob ng DR. And Cedric gonna take him down for his first frag dito sa game natin. And UM2 finally stringing some rounds dito sa game natin, pare. Nagkaroon lang talaga sila ng disadvantage sa mga unang mga naging laban nila. Pero ngayon, up against the side of REA7, they have this momentum. Sabi nga natin kanina, kung sino yung magdidiktaan ng first half, kailangan lang nilang pagpatuloy yon ng second half in order for them to take this map control or yung map win. Pero as of now, medyo maaga pa dahil si Arsec kayo nag-iingay up against the side of Yobes. Andito na yung initiate fight nila, pero si Cedric kailangan maging ready. Dahil tatlo yung kailangan nilang kalaban. And now, Cedric falling low dun sa kanyang lugar. Bao once again with a good 2K. Creating a 3K para sa kanya, pero nandun sa may likod. And pulado, pero Zik with a good exchange. 4-4 score. Last round para makita natin kung sino nga ba ang magle-lead. UM2 could have actually easily gone in sa site, pero Va with the one-man hold sa may sikip, not letting anyone through. 3 players down in the exact same spot. And that's the hold you need pag nakapasok na kayo dito ng A-site. Va, nakuha na nga si Yob. Skies trying to get another one on the board, pero si Va lang yung nakuha na dito sa woods. Presence ulit dito sa A-site, pero napakalayo ng mga ibang players natin from the side of UM2. It's Cedric holding sa may baba. And it's a hard angle para i-clear dito ng R7, pero pag nakuha nila si Cedric dito, it's a different story. Pero si Skies na lang pala yung mag-hold. But Skies already on low HP. Hinahabol na siya dito ng mga R7 players and immediately goes down. Meron pa tao sa CR. Silent the headshot kay Cedric. And that is the CR player down. Nandito na si Zeke for the flank. Ilga gonna go down. Zeke, that contribution na nakita natin galing sa kanya kanina, can just set the stage, and Silent with the repeak. And R7 sinagot ang 2-round streak ng UM2 with their own 2-round streak, pare. Napaka-default play for the side of REA7 bago nga dun magkaroon tayo ng change of side. And knowing na napakaganda ng default play nila, 4 papasok, isa magla-lurk, napaka-casual move play on the side of R7. Pero ngayon kasi UM2, ganun rin nga ba yung pwede nilang gawin on the side ng R7? Pero ngayon kasi makikita mo lahat ng mga flashes tatama, pero ngayon kasi makikita natin yung mga engagement na yung damage ay tumama on the side of Va and Skies. Yeah. Ay, yung importante dun sa mga flashes na tinapon dito ng R7 is napatulak nilang pabalik yung UM2 dito sa woods, and they have to set up another play. And Arsec punishing si Skies who was trying to enter itong vents area natin. Maganda sana yung angle na makukuha niya from the CR side in that position. Zeke nakuha na nga si Cedric, and they are losing members quick dito sa mapa natin na sub-base. Yobes having to gain an entry dito, pero ang ganda ng angle ni Va. This is so hard to clear dito sa luwag. Pero papasok ba? Hindi pa. UM2 still doubting. Okay. Na-clear out nga agad nila yung information on to the side of Arsec, pero hindi nila alam. Napakalalim dito ni Zeke. Andun yung information na nakuha nga ni Zeke on to the side of Yobes. Pero once again, number advantage kung ikaw ang side ng R7. Pero Elga with a good initiate fight. 2v2 ngayon, mas lamang ang buhay ng natitira mga players on the side of UM2. But unfortunately, Silent na lang ang natitira. Winnable pa kaya ito for the side of REA7? Yeah, of course, knowing si Silent pa ngayon natira, pare, it's always possible when he is alive. Pero Enma, inunahan na si Silent dito sa woods. Not letting him pass by. And UM2, worth it yung pagka-hold nila dito sa woods actually. And R7 getting a bit overzealous sa pag-peek nila paloob ng woods side. And UM2 wanted exactly that. Sila yung mismo yung nakakakuha ng pick dito. Napakagandang ginawa na yun on the side of UM2. Knowing the defense is solid para sa side ng R7. Pero once the side of R7, medyo nagkaroon sila ng communication in terms of the location kung nasan nga ba yung mga players ng UM2. Pero UM2, stay put lang sila sa labas ng woods.
Tamang tahimik na round muna galing sa UM2. So smoke muna dito sa CR para maging safe yung kanilang cross papuntang second mid. Problem dito ng UM2 pare, merong taon na nasa loob ng vents and the flank could come in at any time galing dito kay Arsec at UM2 papasok na dito sa shutter and they are gonna cut off yung rotation. Arsec nahulog and that means the vents player is out of commission. Zeke nakuha na nga si Yobes pero nahulog yung C4 dito sa shutter pero kailangan nila mag-away. R7 are holding on for dear life dito sa B-side pero gumagana ang kanilang depensa. Silent holding with his life and Cedric at Ilga getting to in the background. Saan pa talaga sila papunta dito? Cedric diniretso na ni Zeke. Trying to be proactive dito sa fights natin in that 2v3 pero Van na lang natitira dito. Cedric down. That's 2 down. Ilga, Skies might be up next. Half HP si Va, half HP si Skies. Skies with the sniper. Skies pre-fire dito sa passage. Pero yung C4 nasa kamay dito ni Va pare. Napakahirap to on the side of Skies. Pero uy, napakalayo pa ata ng iniikot. Medyo nag-overthink ata for the side of Va. Pero once na magkaroon sila ng information or marinig man lang nila yung footstep ng isa't isa, medyo disadvantage yon para sa isang team or para sa isang player dito ngayon. Pero si Skies, kailangan niya tignan lahat ng angles, lahat ng options na pwedeng puntahan or taguan dito ni Va. Pero once na makita niya yung pangalan, eto na nga ba, yung second floor, yung kailangan nilang i-secure. But unfortunately, yung jump na yon hindi magkakaroon ng magandang momentum para sa side ng UM2. And R7 with a good retake para sa kanilang team. Yeah, good on Va na is just keeping track kung nasa yung C4 and he actually played a bit of mind games na pagpasok na dito sa MR just to confirm na hindi lalabas dito ang last player ng UM2, instead just going the shutter side which is a better situation para sa kanya dito. Pero Silent, Zeke trying to go aggressive sa MR pero hindi nag-workout para sa kanila yon. Yobes getting 2 kills pero meron pang 3 member dito yung R7 and they can solidly hold yung B-take with only 2 players. Nakita naman natin yan kanina. Pero Silent at Zeke already out of the question. Si Van na lang yung high frag player para sa side ng R7 and Charles and Arsec, they're gonna have to step up dito sa B-side kung gusto nila i-hold. Napakadaming factor to consider on the side of UM2. Pero dalawa na lang rin kasi yung na-pull off dito on the side of R7. Kailangan nila agad malaman kung saan yung location ng mga players. Katulad dito, makakuha siya ng 3K on the side of Charles. And now, a good win para dito sa round na yun. Kahit sabihin mo na wala itong si Silent and Zeke, pag si Charles ang gumalaw, matik, makukuha nila yung advantage. And what did I say, Aaron? What did I say? They can easily hold itong B-site as 2 players and that rung true dito sa round na to. And Skies masyadong mainit dito sa A side. He's gonna get immediately flashed. Good information para sa side na R7 na meron nang nag-rush papuntang A. Pero kung makakuha ng pick-off dito si Skies, pwede siya mag-back off and they can just play the mind games here. But he's getting a bit overzealous pare. Colt from that far is not that effective kumpara nga dito sa kanyang sniper. At babalik na lang siya na woods. Napaka-disadvantage yung para sa side ni Skies. Medyo nag-gamble siya doon na makakuha sana siya ng kill. But unfortunately, low on HP siya. At ngayon, naalanganin yung kanyang buhay. Yes, may advantage pa rin siya with this sniper. Na mas kailangan niya na lang mag-hold ng angle. Pero REA7 has the advantage dito sa ating second half. Similar pattern ng series number 1 ng performance nila kapag sa side of SBK. Once na maging consistent sila sa second half, they have the momentum para tapusin itong map na ito. Pero UM2, kailangan nila putulin yung momentum na yon on the side of R7 in order for them to come back dun sa naging playstyle nila nung sila yung nasa side nitong R7. Maganda naman yung laruan ni Ilga tapos ni Yob so far sa game natin. So those two can definitely lead the charge sa opensa ng UM2, no problem. Pero yung mga positions kasi na tinatake ngayon ng R7, they're daring ang UM2 na pumasok sa mga angles nila dito. And no information given at all. Zeke lumabas dito sa MR and Cedric not expecting na ganun ka-agresibo si Zeke ganito kaaga. And Arsec pulling the trigger. Nakuha niya na si Yobes, Enma, and Skies getting their due kills. Ilga getting itong si Silent. And it's a 2v3. Alam nila na merong isang player dito sa MR and they're gonna try to clear him. Pero Ilga, very aware of the presence dito sa loob ng ating LR side. Pero Ilga, half HP. Charles and Zeke still on full. Enma, siya na lang yung 100 HP player para sa side ng UM2. And they're gonna need to play this carefully kasi kahit sino man yung mapick sa kanila dito, that can lose them the round. Napakahirap to. Ang dami nilang tinitignan at kailangan i-check na angles. Wala na rin silang mga smoke
to close the gap. Pero ngayon kasi, si Charles napakaganda ng positioning, pero yung C4 ngayon may plant ng successful para sa side ng team ng UM2. R7 ngayon, Charles ang pag-asa, pero Enma with the 2-1 tap. Na-break nga ba nila yung barrier dun sa consistent play ng R7? There is now the right time ng UM2. Pag nakuha nila tong 7-7 score, I think mukhang na-break yung curse para sa side ng R7. Yep, now is the time para sa side ng UM2 to go for a sure win na round, but we're just gonna have a little reset dito sa ating game just to make sure that UM2 is not on a bit of lag dito sa ating lobby, and we're gonna be back very very soon. Update sa score, it's still R7 in the lead pero 6-7 na yung score. 1 point lang ang pagitan ng dalawang teams natin dito. Napakadami pang kailangan itignan na factors on the side of UM2. Yes, napakaganda nung kanilang initiate fight, knowing na si Cedric yung naging unang engagement dun sa past round na yon. Pero sabi nila, let's think positive, maging on point lang tayo sa ating execution, and yun lang yung ginawa nila. Naging on point sila, nanalo sila sa kanilang gunfights, and na-outplay nila dun si Charles on the side of R7, and they deserve that round. At yun nga na na-point out mo, na napakaganda rin talaga nung kayang ibuga pa or ibigay pa na factor ng UM2 up against the side of R7. For sure. So, UM2, definitely having to take itong first map natin. Ankara is gonna be very interesting, no? If matake nga nila itong map number 1 natin. R7 though, ang ganda ng kanilang laban dito sa kanilang second half. It's a back and forth, and I think ma-welcome naman nila yung back and forth since nasa kanila pa naman yung lead dito sa game natin. And within this reset, no, may onting time na yung UM2 para makaisip ng anong pwede nilang gawin dito sa game natin. Kasi so far, ang ginagawa lang naman na R7 is waiting for any footstep na lumabas sa second mid and or sa passage, and then dun sila magre-react right after. Ayun yung pinakakailangan rin talaga nilang tandaan, and knowing that the side of R7, kailangan siguro nilang mag-double effort pa dun sa machine room and sa locker room area, kasi nakikita natin medyo nagkakaroon sila ng konting slight advantage on the side of their opponent, which is nakikita nga natin that R7 medyo nagkakaroon yan struggle. And again, doon natin makikita kung paano nga ba sasabak muli ang side ng UBECManiacGT and UM2. Again, napakaganda na nagiging laban natin. 7-6, napakadikit so far itong map number 1 na ito. Yeah, for sure. And I think para sa UM2, no, the two main factors kung bakit sila nasa posisyon na to, sobrang lapit ng kanilang score against itong R7 is Ilga and itong si Ilga playing really well, and pati si Yobes, those two members para sa side ng UM2 leading the charge para sa kanilang team. Cedric has been doing his due frags as well. Skies getting the important pickoffs gamit yung kanyang sniper, but it's really the story of si Ilga at si Yobes dito. Whether or not makakapasok sila, whether or not makakuha sila ng opening para dito sa UM2 on their side of the map, then kung wala na yung dalawa na yun, then it's pretty tough, man. Ayun yung kailangan rin talaga nilang asikasuhin at alamin in order for them to take this charge. Once again, nagkakaroon nga lang tayo ng konting relabby to double check rin kung mas maayos nga ba yung magiging connection or yung magiging playstyle dito ng UBECManiacGT White. And again, isa rin nga ba to sa pwedeng maging factor, kasi syempre yung momentum nila is nandun na. Pwede kaya ma-cut off yung kanilang momentum because of that relabby, kasi syempre alam mo naman nandun na yung momentum, baka naputol, pero syempre titignan natin kung magiging consistent nga ba ulit ang side ng UM2, kasi R7 hindi na nakakakilos. Ayun na. Skies though going a bit aggressive dito sa mapa natin, getting two very important pickoffs. R6 at Charles na wala na agad, so wala nang sniper dito yung R7. Va can pick it up very easily pero masyado siyang busy na nagde-defend dito sa A site. UM2 still tempering yung kanilang push dito, hindi sila nagpo-push agad. Zeke ready ang kanyang flash just in case na full A-take nga yung mangyayari dito, but he's gonna need to be the first contact dito sa CR bago lumabas si Va. Va is the bait, but can he bait properly? Kung kaya niya mabait to, this would be big. Zeke going down, pero alam ba nila na nasa loob pa dito si Va sa may slope side. Cedric getting the kill. Va sa loob ng site. Enma finally finds him, pero low HP na dun si Va. He was one tap away from dying. And 7-7. Ito na ata yung unang magandang comeback or story ng ating
day number 4 for CFS PH Impact. But right now, RSEC medyo nagiging online na rin sa kanyang sniper. Nakuha niya nga yung isa sa mga signature or crucial player on the side of UM2, which is Skies. Pero ngayon kasi, -1 ang side ng UM2. Paano kaya nila mababawi yung kill na nakuha on the side of Skies? And all of a sudden, all goes quiet. Skies, wala na agad. Yobes though, with the return, and ito na yung sinasabi ko, if Yobes can get an opening para sa kanyang team, it makes all the difference para sa UM2. However, meron pa rin player na gustong mag-defend dito sa A-site. Si Va, mag-isa na lang dito sa loob. Yobes on fire, clearing mid, clearing CR para sa kanyang team, and trapping ang final player na nandito sa A-site na si Va. Va having to dance around yung missile. Pero sinasurround na siya dito ng mga players dito ng UM2, but they need to decide kung anong site pa talaga gusto kunin nila dito. Pero si Silent ang kanilang unang makikita sa B, and instead, they just settle dito na lang sa B site natin. Easy plant, Va on half HP. They know exactly where he is. And UM2, they snatch the lead galing dito sa R7. They're having a better late game. Napakaganda rin talaga ng performance overall na pinapakita sa atin from the past 3 rounds na lumipas. Side of UM2 taking all of the members on the side of R7 dun sa kanilang mga lugar na binabantayan. Siyempre, hindi pa rin natin nakikita yung all performance na binigay ni Silent kanina ng series number 1. Naubos na kaya or hindi pa ganun nakaka-recover from the series number 1 yung kanyang lakas na maulit niya kaya ulit into this crucial moments on the side of UM2 kasi 1 round na lang makakapunta na nga with huge advantage, map point kumbaga for the side of UM2. Pero R7 pag nadikitan pa nila to, medyo 50-50 pa na makita natin itong dalawang teams. Meron ng tao sa loob ng vent. RSEC ayaw niya ibigay ang additional angle na yun papunta nga sa A-site natin. Yobes, another great entry, another great opening para sa kanya dito, turning it into a 4v5. Mas split yung depensa ng R7 dito between yung dalawang sites, but they're still deciding to stay itong si Zeke sa loob ng vents, waiting for the perfect opportunity na lumabas, and he has to time this correctly, no? Pag hindi niya tinime na maayos yun, he's gonna be peeking into 4 players na nakatutok dito sa vent, and alam mo naman kung gaano kahirap lumabas dun. Napakahirap na rin talaga sobra, pero MR ngayon to locker room, may kita mo yung transition ng dalawang team or dalawang members ngayon. Talagang may kita mo na dahan-dahan sila gagapang. Elga ngayon with a good initiate. Kyle on the side of Silent, pero Arsec on the other side, nakakuha ng dalawang kill. Pero ngayon, Va and Arsec, one of the players ngayon ng R7, gagawa nga ba para sa kanilang team to tie this game? Oh, Yobes, important kill. RSEC nahulog agad dito. Van na lang natitira para sa side ng R7. And UM2 getting a map point dito sa sub-base. This is so good para sa UM2. All they have to do is finish. R7 though, alam natin na meron silang game plan na pwedeng ilabas dito. MR, ipupush nila agad. They're gonna play risky. Charles nakuha na agad si Skies. Pero UM2, they need to calm down. Kailangan muna nilang bagalan yung kanilang laruan dito para maklear yung MR. They don't want to hurry this up, pare. Napakahirap to dahil alam na rin naman talaga on the side of UM2 yung magiging strategy. Katulad dito, Enma getting that initiate fight on the side of Charles. Medyo nagiging pulado na rin naman dito si Silent and Arsec. At hindi talaga gugustuhin yan ng side ng R7, knowing that they have this defensive strat na kailangan nilang protektahan. Pero napakalalim rin talaga ng mga players onto these woods ng ating mapa for the side of R7. So parang ipit na rin kahit paano. So kailangan mag-isip ng mabilis on the side of UM2 or hintayin nila mag-adjust muna on the side of R7 kung paano sila gagalaw sa depensa. Wala na si Charles, wala na si Skies, wala na yung sniper dito ng UM2. Pero very doable pa naman. Nakita na natin yung UM2 in these 4v4 situations. Low si Silent, low si RSEC. And good news para sa R7. Nasa kanila pa naman ang MR control. Pero fully aware dito yung UM2 na meron pang nakastay dito sa loob. And they're gonna attempt to retake it. Pag napatay nila dito si Silent and si RSEC, that's a B-site free. And ready to grab para sa UM2 to finish this game off. Pero yun na nga, RSEC una mahuhulog. Hindi pala, RSEC hindi mahuhulog dito sa MR. And takes 3 down with them. And naging 1v2 pa nga, Ilga na lang mag-isa.
Kitang-kita siya through the fence dito sa RS. Binabaril na siya galing sa likod pero nakakaiwas pa naman siya kahit papano. And, sneaks in. Hindi nakita ni Va. Nakita ba? Hindi yata nakita, men. Makakadaan siya ng vents ng libre lang. Ay, nakita. Nakita ni Zeke. Naku po. Tama nga ba yung timing? Pero unfortunately, Zeke, andun yung katawan niya and a good wall bang on the side of Ilga. Va ngayon, a crucial one. Buy time nga ba ang mangyayari o tamang hintayin na lang dito sa may gilid itong si Ilga? Crucial moment para dito sa crucial players na nakikita natin. But right now, Va with a crucial kill to force this out. One overtime. 9-8 score. One round na lang para sa dalawang kupunan to extend this map or to clear this map para sa side ng UM2. Grabe, and a really nice call galing sa R7 to go for the MR push. It's very risky pero pag nakuha nyo nga yung control dun sa position na yun on the entrance of B, then may isang na kayong spot na na-cut off from UM2. It's also a really good position to play off of kasi kitang-kita nyo yung mid-wall and forklift and some parts of outer. Pero A-site could be the possible target dito ng UM2. Meron na silang control ng second mid. And once again, R7 just running yung kanilang old defense dito. Hindi nagpapakita ng information. Pero makikita ba nila, Ilga taken down by Arsec. Enma 1 in return. So 1-for-1 pa lang sila so far. Medyo na-weaken yung defense ng R7 actually. Pero merong mainit dito sa luwag. 3 players from the side of UM2. Papasok na ng A-site. Yobes getting the first kill para Charles gets 2 in return. And Skies saving yung push dito sa A-site. And meron pa silang isang player sa CR. Cedric, you need to stay sa vent. You need to stay sa vent. Wag na wag kang bababa, pare. Wag na wag kang bababa. Zeke is gonna check that 100%. Pero si Silent, siya na mismo pumasok ng vent instead. Checking vent by going vent. 25 seconds na lang natitira. Sky is getting absolutely naded. Kailangan tumama ang kanyang sniper. That's the first one. Not hitting the no-scope. Silent na lang natitira. 17 seconds sa C4. Wow! Pero Silent, ititigil niya ang chance ng UM2 na kunin ang mapa in regulation and we are going into overtime, pare. Ibang klase of ours. Overtime. Kung sino nga ba yung deserving na team na makakuha ng magandang comeback. Maagagad for the side of R7. Ayan na, titignan niya natin. R7 with a huge advantage ngayon. 10-9 score. Eto na nga ba makikita natin on the side of UM2. Yung kanilang in-establish na depensa kanina, magiging effective kaya? As of now, R7, alam natin na mas aggressive silang team
na kaya nilang i-break yung barrier onto the defense na pwedeng establish. 4-man setup dun sa may A, tas isang lurker dun sa vents. Alam na alam ngayon ng UM2 yung ganyan diskarte. Ayun na. Nakuha sila ng isang kill. Charles ngayon nakakuha ng kill on the side of Ilga. UM2 ngayon with a disadvantage in terms of number. Hinihintay lang nila na makakuha sila ng magandang number advantage palalo. Knowing na nandun sila sa control room, na tatlo ngayon yung pwedeng nakabantay eh. And Yobs, mukhang kukuha ng magandang kill. And Zik once again, good initiate fight para sa side ng dalawang team natin. And once again, Sneaky, nakita nga natin kung paano nag-workout ang side ng R7. They have the upper hand and they have this bonus play na nakita natin. So ano pa ba yung pwede natin makita as of now? Because UM2, pwede nga ba sila makabawi sa ganung naging resulta ng side ng R7? Oh no. Oh no, Enma. Ibang klase. UM2, once again, bumabalik sila sa kanilang mga laro. Pero yung mga players ngayon ng R7, medyo nagiging pulado. Ilga ngayon with a 3K already for this game. Pero again, Ilga securing that 4K. Napakaganda ng pag-secure na yon. 11-10 ang ating score for that overtime. Not too bad, 11-10. Pretty close pa rin dito sa first half natin. Second half could be a different story, in all honesty, pare. So, still could go either way kasi hindi pa ako sure kung sino pa talaga yung may lead dito sa dalawang teams natin, considering ayun nga yung prior na ginawa ng UM2, they won on the golden round. Can they do it again? Definitely possible, pare. Pero R7, they seem like na they have more of the grasp dito sa OT natin, pare. For sure. And again, looking at the lead na meron nga ang side ng R7 kanina, dun sa first 2 rounds na nakuha nila, they have the momentum, yes, pero syempre, ang ganda pa rin naman na na-break yung magandang opensa onto the side of R7 because UM2, alam na rin talaga nila yung ganong sitwasyon. Kailangan na lang nilang i-adjust konti yung kanilang magiging strategy. Pero ngayon kasi, switch of side para sa dalawang team, titignan natin kung sino mas lamang. Yep, and let us see R7 with the 1-point lead. Nasa kanila na ang GR side. UM2, uy, Arsec nagsimula na agad. Nasa loob ng vents and favorite na favorite talaga ni Arsec ang vent side natin, pare. And why not, diba? He's been getting paid so many dividends dito in terms of the kills. Pero Enman, papabawasan dito to half HP. So even if nahulog dito si Arsec, it's still a kill and some damage sa isang player. Nakuha pa rin talaga nila yung initiate fight na yun. And yung mismong point ng trade-off na yun, kuha ka ng damage, kuha ka rin ng kill, additional advantage yan for the side of REA7. And UM2, ano kaya yung pwede nilang maging atake ngayon? Mukhang nag-group up ata sila ngayon in terms of the locker room area na pero isa rin yung nagbabantay dito. Silent Zik, tignan natin itong dalawang to. Silent. Using the corner dito ng LR. And I like yung position dito. Isa sa 2F, gonna be the first contact. Silent will be the second one. Pero Zeke, nakita na nga dito na bumaba from the 2F side. And the UM2 deciding na this is not the site to take just yet. Manahimik muna tayo dito sa MR. Maybe look for an opening. Yob's the perfect man for it. Pero Zeke, spotting a name sa loob ng smoke. Silent spotting him first. And ayan na nga yung sinasabi ko. The first contact dito sa 2F was all a bait para kay Silent na kumuha ng 2 kills dito. And Cedric at Skies na lang natitira. R7 so close to map point. Charles nakuha na nga si Sky. Si Cedric na lang natitira. Shot by 2 members dito ng R7. And R7, 1 away from winning itong sub-base natin, pare. Isang round na lang at napakadikit na laban ito for the side of UM2. Pwedeng ulitin, yes, on the side of R7, yung ganung depensa na na-establish nila. Baiting out the 2F play at kukunin lang rin naman ni Silent yung advantage na yun with the smoke na nakikita lahat niya, yung information. And also, etong si Arsec, yung sabi mo nga kanina, Vents player na napakahusay dumepensa. Pero for now, UM2, parang napako na ata yung kanilang score at hindi na gaano gumalaw pa. Pero over 4 second mid
para sa UM2. So attempt yata nilang i-cut off yung rotation. Arsec nasa loob pa rin ng vents and hindi pa siya gumagalaw anytime soon. And sinurprise na nga ang UM2 dito. Pero yung advantage ng pagiging vents player at pwede ka pumasok ng passage para tulungan ng mga teammates mo. Arsec nakuha ng assist guys. But will this be the finish ng UM2? And maayo pa magpatalo. Deagle shot pero silent with his own tap as well dito kay Enma. Va catching itong si Ilga, right behind him, Yobes, the last player left alive, nasa kanya yung C4 and he has to clear a player dito sa shutter. Pero magkasama na silang dalawa, so if he peeks the corner, it's a 2v1 pare. Napakahirap to. Wag lang sila mag-line up kasi medyo unfortunate yun on the side of R7. Kailangan lang na magandang good advantage or good distant fight up against the side of Yobes. Pero Yobes nag-aalanganin kung ipupush niya nga ba to. Pero dalawa yung makikita niya, yes. Naging pulado kahit paano itong si Va. Pero enough yung time to reconsider din kung saan pupunta. But unfortunately, Va with a good initiate and one